Hello guys, welcome to Ilocano Lakwachero. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo para dumami-dami naman ang aking subscribers. Anyway, bali may kinuha akong saddle box para sa NMAX ko. Kasi gusto kong lagyan ng saddle box sa side para nang sa ganun ay mailagay ko yung mga ibang gamit ko. Naglalagay ako ng mga gamit ko sa bag. Bali nilalagay ko sa harapan, hindi naman tank bag, kundi yung bag lang na backpack. Ang isa pang reason kaya gusto kong lagyan ng ganon saddle box kasi gusto kong magmukha din siyang bulky. Halos 6 feet ako, 6 foot ako, parang hindi bagay yung NMAX sa akin. So yun ang binabalak kong ilagay. Tsaka yun na rin yung reason para malagyan ko na rin ng mga ibang gamit ko. So, buksan na natin. Guys, tara na. Lagyan na natin.